There's nothing more Filipino than pasalubong. The pasalubong usually consists of sweet native delicacies from the place where the traveler came from. Case in point, a vacationer coming back from Negros might bring home some piyaya to his family, while someone coming from Camiguin might bring pastel de Camiguin. But pasalubongs are more than just sweet treats. They represent the experience and the emotions of the person while on the trip. It is also a part of the place's culture and tradition. It's like bringing home a special piece of the place you visited. In this class, I will teach you 3 beloved pasalubong recipes from different regions here in the Philippines, which you can recreate with your family in your own very own kitchen. For me, pasalubong is it's not just a gift. It's more than a gift. Yung excitement mo dito is nailalagay mo yung sarili mo dahil gusto mong ma-experience din nila kung ano yung na-experience mo dun sa pinuntahan mo. Hindi mahalaga kung maliit man ito o malaki. Pero yung meaning nito para sa'yo, yun yung nagdadala sa eksaktong meaning ng pasalubong. Importante itong pasalubong sa kulturang Pilipino kasi alam mo yung nakagisnan natin na before sa mga matatanda natin, kalimitan nagbibigay sila ng dala o pasalubong galing sa pinanggalingan nila. At nire-represent nito yung pag-alaala, pag-unawa at saka yung kagalakan na makita ka muli. Napili ko itong 3 product na ito dito sa klase na ito kasi nandito yung nakita kong opportunity para sa mga estudyante na nasa abroad. Maidala nila yung delicacy na to na dun sa kanilang mga kusina at may pamahagi nila ito dun sa mga mahal nila sa buhay na nasa ibang bansa din. So itong piyaya, ito ay galing ng Negros Occidental. Kasi ito yung Negros Occidental isang sugar capital ng Pilipinas. Mayaman sila sa asukal. Ito yung pinaka number 1 delicacy ng Negros Occidental. Kaya ako napili ito, gusto kong ibahagi din o marating din nila na kung ano yung meron sa Negros Occidental. Piyaya is a layered pastry. Kung nakikita nyo yung ang ginawa kong proseso dito is something like a fusion of French pastry and Chinese pastry. So may mga layers sila and then sinamahan lang natin ng Filipino touch. So ipinilaman natin to with layers of flaky, crunchy, and chewy of the muscovado sugar. So sa nakikita ko, ang variations ng feeling na pwede natin ilagay dito is number 1, of course, yung traditional, the muscovado feeling. And some naglalagay ng cocoa powder para maging chocolate flavor. Sometimes may mga gumagawa din na ginagawa itong ube, cheese bar. Alam nyo, ito ay na-imbento lang ng isang malikot na panadero. Kaya nga sabi ko, itong produkto na ito, walang tamang origin ito. Yung cheesecake bar kasi, or yung cheese bar kasi, ito ay nanggaling sa isang recipe na cupcake. Nung mapansin nung isang panadero na meron siyang nakalimutan, instead na itapon niya yun, inilagay niya rin sa isang rectangular pan naman. At nung lumabas yan, hinati-hati niya into stick, kaya naging cheese stick yan. Ang profile ng cheese bar is flat lang talaga siya. Hindi siya kailangang umumbok. Dense yung characteristic ng kanyang cake and moist. And ito yung produkto na habang tumatagal, lalong sumasarap. Yung pangatlong produkto naman na napili ko, ito is pastel. Ang origin ng pastel is from Camiguin. Yung pastel is soft and bouncy, yung kanyang karakteristik ng tinapay. At nilagyan sa loob ng caramel filling. Just simply boil a can of condensed milk for about 2 to 3 hours. And then palamigin mo yon, buksan mo, meron ka ng caramel. Sometimes, talagang nag-explode dun sa loob ng tinapay at ibinubuka yung tinapay at tumatapon. Nag-ooze out yung feeling na to. From this class, mga estudyante pwedeng gumawa ng mga produkto na galing sa iba't ibang lugar at the comfort of their own kitchen.
Okay, matututunan nila at mababahagi nila ang mga produkto nito sa kanilang mga kamag-anakan. And they can bring the place of origin into their own place. Like yung ating pastel. Pag natikman nyo nito, para kayong nakarating ng Cagayan de Oro. Pagdating naman sa Piyaya, para kang nakarating na sa Negros Occidental, kung saan nandun ang sugar capital natin. Pagdating naman sa cheese stick or cheese bar, para kang nakarating all over the place in the Philippines. Kasi halos lahat ng pasalubong center dito ay merong cheese bar or cheese stick. Dito din sa klase na ito, itinuro natin yung tamang proseso, step by step, and also the suggested packaging, kung paano natin ito ibalot, kung paano natin ito i-present na nakalagay sa kahon. So I would like to invite you all to enroll in this class. Mapapakinabangan nyo ito. Pag natutunan nyo ito, baka some other time maging negosyo pa nyo ito. So, ano pang hinihintay nyo? Join na po kayo sa The Bailiwick Academy.